Mapagpalang gabi po sa ating lahat. Pakinggan po muna natin ang awiting bago po tayo magpatuloy. Nandali po tayo ngayon moko, uh, tayo po ay dudulog sa ating Diyos Ama Dakila ka Ama Banal, na makapangyarihan sa lahat sa gabi pong ito Patuloy po kami naniniklohod sa iyong kabanal-banalang harapan Hinihiling po namin o Diyos ang iyong pagsama sa mga oras na ito Patuloy po kayong magbukas ng puso at isipan ng makakapakinig ng iyong mga salita Hayaan mo na ang presensya mo lamang ang siya naming maranasan, ang dampi na iyong kalwalhatian ang patuloy po naming madama sa mga oras na ito habang kami ay nakikinig ng mga salita mo. Banal Espiritu, samahan mo po kami ang bawat isang magbibigay ng oras upang patuloy na mapakinggan ang iyong mensahe. Tulungan mo po sila, dampian mo ng iyong kalwalhatian, pagalingin mo ang lahat ng may mga sakit at karamdaman na makikinig sa mga oras na ito, o aming Ama. Hayaan mo lamang na ang himala mo ang siyang maranasan ng lahat ng makakapakinig sa oras na ito. Sinasamba ka namin at pinasasalamatan. Ito po ang aming samot sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen and amen. So, mapagpalang gabi po sa ating lahat. At ngayon po, ay magpapatuloy po tayo sa ating tinatalakay tuwing um, Merkules. Mapagpalang gabi, Sister Judy Pilulin. So ayon po at magpapatuloy po tayo sa ating uh, programa sa gabi ito ang patungkol po sa healing the sick o ang pagpapagaling. Ang nais kong ang pagpapagaling ng may mga sakit at karamdaman. Ang nais ko pong ibahagi sa inyo sa gabi ito ay ang patungkol po sa healing in the atonement. Ang pagpapagaling ay ang pagbabayad sala. So, yun po. Kasi meron po mga pagkakataon na kaya po tayo dumaranas ng mga sakit at karamdaman dahil po sa ating mga pagkakasala sa Diyos o dahil po sa ating mga pagkukulang. Subalit, so, ito po ay tanda ng pagbayad ng Panginoong Heso Kristo ng ating mga kasalanan kaya po, ang ating ibabahagi sa gabi pong ito ay healing in the atonement. Ang pagpapagaling ay pagbabayad sala. So, ngayon po, nais ko po kayong dalhin sa aklat po ng Isaiah. Isaiah chapter 53 verse 4 hanggang verse 5 ang sabi po rito, tiniis niya ang hirap na tayo ang dapat magbata. Gayon din ang kirot na tayo sana ang lumasap. Akala natin na ang dinanas niya ay parusa sa kanya ng Diyos. Dahil sa ating mga kasalanan, kaya siya ay nasugatan. Siya ay binugbog dahil sa ating kasamaan tayo ay gumaling dahil sa pahirap na tinamo niya at sa mga hampas na kanyang tinanggap. So, ayun po yung, yung ating tatalakayin sa hapong ito. Sa gabi pong ito, muli uh, magandang mapagpalang gabi sa Bansang Pilipinas. Uh, mapagpalang umaga sa Amerika, mapagpalang hapon sa ibang-ibang bansa Patuloy po tayong tatalakay sa gabing ito Upang maunawaan po natin ang ating mga sakit at karamdaman ay meron na po talagang kagalingan So nasa ating mga kamay kung papaano po natin ito kukunin Nasa ating desisyon po kung papaano natin tatanggapin ang kagalingan. Sapagkat noong mga panahon, bakit ho sinasabi dito sa aklat ng Isaiah yan ang pagpapagaling ay tanda rin naman ang pagpapatawad o pagbabayad ng sala. So, sapagkat po, noong mga panahon sa Old Testament, noong time na si Eva at si Adan ay nagkasala, so mula sa kanila hanggang sa mga sunod na salin lahi, ay patuloy po na nagkakasala ang tao. At nakita po natin, nababasa po natin sa banal na kasulatan, na para ang tao ay mapatawad sa kanya mga kasalanan, kaya ang ginagawa po nila ay naghahandog po sila. Nagbibigay po sila sa mga propeta ng, o sa mga Levites noong mga panahon ng haing ihahandog bayad sa pagkakasala at upang magkaroon din po sila ang ng kapatawaran at kalinisan at papasok din po doon ay ang kagalingan. Ano po? Subalit so, ang lahat ng ito ay wala pong nakaabot nga po sa kaharian at kaluwalhatian ng Diyos. Kaya dahil sa ayaw po ng Diyos na mapahamak ang tao, minahal po kasi niya ang buong mundo, doon po pumapasok yung for God's rule of the world, that He gave His only begotten Son, That whosoever believes in Him should not perish but have an everlasting life. So doon po yung pumapasok sa John chapter 3 verse 16. Ano po? Kaya minahal niya ang buong mundo, ang sabing ganon. Inalay niya ang kanyang bugtong na anak upang ang sino mang sumampalataya ay wag mapahamak kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Kaya dito pumapasok yung tinatawag na healing in the atonement. Ang pagpapagaling ay pagbabayad sala. So kapag ka ikaw ay pinagaling na ng iyong, ng iyong karamdaman, may kapatawaran na rin ang iyong kasalanan. Kaya ka bumaling. Bakit? Ginawa na po ng Panginoong Hesus yan. Ginawa na po niya yan sa krus ng Kalbaryo. So kaya nga kung babasahin po natin ang ang aklat po ng Isaiah sa chapter 53 verse 4 and 5 na sana dapat tayo ang magbata pero siya siya po yung gumawa nito. Ang sabing kanon sa banal na kasulatan ay ipinahahayag ang pagpapagaling sa katawan ay tulad din naman ng pagbabayad-sala. So kung paano tayo pinagaling yung ating pisikal na katawan na nakakaramdam ng sakit at karamdaman? kung papaano po tayo pinagaling, yun din naman po ang pagpapatawad ng Diyos sa lahat ng ating mga kasalanan. Magkasama po yun eh, iisa po yun. Sa oras na pinatawad ka na ng Diyos, meron ka ng kagalingan. So doon sa mga hindi pa nakakaranas na kagalingan, maaaring meron lamang pong inaantay ang Diyos sa puso ninyo na dapat po natin ito malaman. Dapat po natin seleksikin at dapat po natin unawain ang kanyang mga salita at na natin ang ating mga puso. Baka meron po talaga mga dahilan kung bakit yung, yung ating mga karamdaman ay hindi pa natin nararanasan ang tunay na kagalingan. So, sabi pong ganon, at sa kaligtasan ng kaluluwa. Uulitin ko po, sa banal na kasulatan ay ipinahahayag na ang pagpapagaling sa katawan ay katulad naman ng pagbabayad, sala at sa kaligtasan ng kaluluwa. So magkasama po yun. Ano po? Merong pagpapagaling sa pagbabayad, sala. Meron din pagpapagaling sa pagtubos. So doon po natin nakikita yung kagandahang loob ng Diyos na ng Panginoong Heso Kristo sa krus ng Kalbaryo. Tingnan po natin sa 1 Corinthians chapter 15 verse 3, ang sabi po rito, Sapagkat ibinigay ko sa inyo itong pinakamahalagang aral na tinanggap ko rin. Si Kristo'y namatay dahil sa ating mga kasalanan. Bilang katuparan ng nasasaad sa kasulatan. So once na ikaw ay tinubos na, humingi ka na ng tawad sa Diyos, tinanggap mo na sa si Jesus sa puso mo bilang Panginoon at sariling tagapagligtas ng iyong buhay, meron ka ng kaligtasan at ang sabing gano'n, meron ka ng kagalingan. May kagalingan ang physical na katawan mo at meron pong kaligtasan ng iyong kaluluwa at meron ka pong buhay na walang hanggan. So, yun po yung regalo ng Diyos na hindi kayang ibigay ng sanlibutan. Meron lamang po akong bagay na nais ko pong iwanan sa inyo. Una, ang sabi pong ganon, tiniis niya ang hirap na tayo ang dapat na magbata. Hindi po kasi natin kaya tingnan po natin. Ang buhay natin dito sa sanlibutan sa ngayon ay sobra po ang paghihirap natin, di mo ba ba? yung mga iba't ibang uri ng pagsubok, andyan yung minsan yung mga trahedya sa buhay ng isang tao, lalo pat higit na gipit na gipit ka nga sa buhay mo, pagkatapos may mga sakit at karamdaman pa, so matindi. Wala ka mang sakit at karamdaman, pero sa pamilya mo naman ay merong mga pagsubok na tila wala ka nang malulusutan. Subalit, napakapalad po ng isang taong dumaranas man ang matinding pagsubok kung ang buhay naman niya ay nasa kamay ni Kristo. At kung ang buhay naman niya, ang puso naman niya, ay punong-puno ng pagtitiwala sa Diyos. Kaya nga, pagdating pa lamang po sa Isaiah, ay hula na po ito eh, ni Propeta Isaiah hindi pa naman po ito nagaganap. Ang aklat ng Isaiah, yung sinasabi ito, ay hindi pa po ito nagaganap, kundi ito ay hula pa lamang. At nangyari po ito dito na po sa, sa New Testament, yung tuluyan na pong napako sa Jesus sa Cruz. Pero pinahihiwatig ko eh. Pagdating sa aklat ng Isaiah pa lamang ay pinahiwatig na ng Diyos kung anong plano niya sa buhay ng bawat isa. Kasi ang kasalanan, ano po ba ang kasalanan? ang bunga ng kasalanan ay ang kamatayan. Bakit ang sabi sa Biblia, di ba? Sabi niya sa Romans. At ang sabi ng ganon, lahat bakit sapagkat lahat ay nagkasala at walang sino mang karapat dapat sa paningin ng Diyos. Dahil sa pagkakasala mo ito, ito ay magkakaroon ng bunga. At ang bunga nito ay ang kamatayan walang hanggan. So, 'yon 'yung gusto ng Diyos na ipakita sa atin. Na ang sabing kanon, tenis niya ang hirap na tayo ang dapat na magpata. Kasi hindi naman po na talaga nating kakayanin eh. Kapag ka ikaw ay nasa gitna na ng apoy ng impiyerno, hindi ho natin kakayanin sapagkat ito'y habang buhay na pagdurusa. Dito sa San Libutan ay eh, kumbaga partial lamang po ito. Kapag ka ang isang tao ay walang tunay na pananampalataya at pagtitiwala sa Diyos, kung ano yung hirap na dinaranas mo dito sa sanlibutan ay partial pa lamang ito. At ang sabi ganun, ang kabayaran, ng sabi sa Romans, ng kasalanan ay kamatayan. Kaya nga ayaw ng Diyos na magdusa ka. Ayaw ng Diyos na maghirap ka. Kaya pagdating palang sa aklat ng Isaiah ay naghula na po si propeta, nagpahayag na. Ibig sabihin, ito ay pahayag sa hinaharap na ito yung mangyayari na dapat ang kasalanan mo ay pagbabayaran mo subalit aakuin ito ng isang taong magliligtas sa buong mundo. Yun po siya eh. Kaya nga, hindi na pinahintulutan ng Diyos na batain mo yung kahirapan. Hindi na pa hinahintulutan ng Diyos na yung matinding kapighatian ay dadanasin mo. Bakit si Jesus ay inalay ang kanyang buhay para sa iyo? Kaya yung, yung nagdurusa ng sakit at karamdaman, nasasabihin ikay ay krisyano na, hindi ho advisable. Tingnan po natin mabuti ang banal na kasulatan. Dapat kapag tayo ay isang tunay ng krisyano at mananampalataya, wala na po tayo sa bitag o sa tali ng mga sakit at karamdaman. Bakit? Ang sabi ng, ng oh, tinis niya ang hirap na tayo ang dapat na magbata. So inako ng Diyos yung ating kahirapan. Inako ng Panginoong Jesus yung kahirapan na hindi natin kayang danasin dito sa sanlibutan. At lalot hindi natin kayang danasin doon sa kabilang buhay. Kaya ang sabing gano'n, tiniis po ni Jesus na siya ang umako sa lahat ng ating mga pagkakasala. Siya po yung naghirap. Kaya hindi na ho dapat naghihirap, hindi na ho tayo dapat uh, nabibiktima ng, nang kahirapan sa pamamagitan ng sakit at karamdaman na yan. Sapagkat meron ng nakalaan na kagalingan para sa ating lahat. Ano pong sabi? Sa Mateo chapter 8 verse 17, ang sabi po rito, ginawa niya ito upang matupad ang sinabi ni Propeta Isaiah. Kinuha niya ang ating mga kahinaan at binata ang ating mga karamdaman. Sumaliwanag so, po sa sikat ng araw. Kinuha niya, dinala niya sa krus ng kalbaryo at doon niya inilagay, doon niya iniwan. Kaya wala na po dapat karamdaman na nananatili sa buhay ng isang mananampalataya. Kapag tayo po ay dumaranas ng sakit at karamdaman, tandaan po natin ang pinakamatagal dapat ay tatlong araw lamang. Sapagkat si Jesus ay tatlong araw lamang na nasa kamatayan. After three days, siya po ay nabuhay. Tanda ng pananagumpay na ipinakita niya ng dahil sa pagmamahal niya sa buhay ng bawat isa sa atin. Hindi po pwedeng hindi tayo dumanas ng sakit at karamdaman sapagkat tayo po ay nasa katawang lupa pa. So, balit sa gitna ng sakit at karamdaman na ating nararanasan, merong kagalingan na nakalaan para sa ating lahat. Nauunawaan po natin. At ang sabi po, dahil sa ating mga kasalanan, siya ay nasugatan. So, tandaan po natin, na yung pagkakasala na nagawa natin ay nasugatan si Jesus. Kaya dapat yung pagkakasala na ito ay matapos na sa ating buhay at mamuhay na po tayo ng naaayon sa kanyang kalooban. Ang sabi sa John chapter 19 verse 34, Subalit inilos ng sibat ng isa sa mga kawal ang tagiliran ni Jesus at biglang dumaloy ang dugo at tubig. So, ayan po. Dahil sa nais ng, ang sabi ng mga kawal, noong time na si Jesus ay nakabayubay sa krus ng Kalbaryo, nakita na si Jesus ay buhay pa, kaya ang ginawa po nila, sinibat po yung kanyang tagiliran. At nung sinibat po yung kanyang tagiliran, lahat po ng dugo ay umagos. Nakuha po natin. So, yung pag-agos na yon na kanyang tubo, yon ay pumoproteksyon sa buhay ng bawat isa sa atin. Na kailanman, ang kamatayan ay hindi natin daranasin. Kamatayang spiritual. Sapagkat, meron na po tayong akaligtasan mula sa ating Panginoong Hesus. Kaya nga, inaako niya eh inako na po niya. Yung kahirapan ay inako na po ng ating Panginoong Heso Kristo. At ang sabi pong pangatlo, tayo ay gumaling dahil sa hampas na kanyang tinanggap. So naku, nakita po natin yung sakripisyo niya. Ang dugo ni Jesus ay siya yung nagbibigay po sa atin ng proteksyon upang wag tayong madaig ng mga suliranin sa mundong ito upang wag tayong madai ng gawa ng tiyablo sa sanlibutan ito. Ang sabi nga po kanina sa aming natalakay, eh, tayo po ay kasama doon sa, sa pagsubok na lahat dito sa sanlibutan. Pero protektado po tayo ng Diyos. Kung titingnan po natin yung hirap na dinanas na ating Panginoong Hesus, parang hindi po natin kaya. Dahil yung, yung daliri natin kapag nasugatan at ito ay dumugo, sobra na po ang sakit na ating naramdaman. So how much more pa po kaya ang Panginoong Hesus? Nung time na siya ay sinaksak po ng isang sibat at tumagos ang tagiliran. How much more po kaya yung na, naranasan ng Panginoong Hesus na hinampas po siya, ang kanyang buong katawan ay hinampas po. At puro latay po siya. At habang po siya hinahampas, ang sabi nga ganon, ito po yung, ito po yung panghampas at meron po yung mga tinik-tinik na nasa loob. At bawat ha hampas po sa kanya, ay bumabaon po ito at pag-angat po nito, ay meron pong mga nadadalang laman. Ganon katindi ang hirap na dinanas ni Jesus para lang sa atin. Pero ano po itong ating ginagawa? Salita ng Diyos na lamang ay hindi pa natin mabigyan ng oras para ito ay mapakinggan. Panalangin na lamang ng ilang minuto ay hindi pa natin mabigyan ng oras para tayo ay dumulog at manalangin. Hindi man lamang natin naiisip 'Yung tindi ng hirap na dinanas ng Panginoon. At 'yung hirap na 'yon ay hindi para sa sarili niya, kundi para sa ating lahat. Para sa bawat isang mananampalataya at nagtitiwala sa kanya. Kaya kung ikaw ay may matinding sakit at karamdaman, wala kang dapat ikatakot. Wala kang dapat ipangamba. Hangga't alam mo na si Hesus Kristo ay nabayubay sa krus ng Kalbaryo para sa iyo, Meron kang kagalingan. Gagawad gagawa ng himala ang Diyos para sa iyo kung magtitiwala ka at sasampalataya ka sa kanya. Sapagkat ang sabing ganun tinanggap niya yung lahat ng hampas na yon na dapat sana ay sa atin pero inakoho ng ating Panginoong Yesus. Ang sabi sa 1 Corinthians chapter 12 verse 19 ang isang espiritu rin iyon ang nagkaloob sa iba ng malaking pananalig sa Diyos at sa ibay ang kapangyarihang magpagaling sa mga may sakit. So nakuha po natin. Ang bawat isang lingkod ng Diyos, ang bawat isang tunay na mananampalataya ay meron po tayong kapangyarihan na ipatong ang kamay at ipanalangin ang lahat ng may mga sakit at karamdaman at ito po ay gagaling. Kaya nga, ito na naman po eh, iisang espirito na siyang nagpapahiwatik espirito na siyang gumagabay sa buhay ng bawat isang mananampalataya. Kaya bilang po tayo ay mga anak ng Diyos, nais ko pong iwanan ang, ang isang talata bago po tayo dumulog sa panalangin. Ang sabi sa Mateo chapter 10 verse 1, tinipon ni Jesus ang labindalawang alagad at binigyan ng kapangyarihang magpalayas ng mga samang espiritu at magpagaling ng mga may karamdaman. So lahat ng alagad ay binigyan ni Jesus ng kapangyarihan. Anong kapangyarihan ang ibinigay ni Jesus? Magpagaling sa lahat ng mga sakit at karamdaman. Muli, lahat. Wala hong ina-identify dito kung ano. Lahat, ibig sabi, kay cancer ka man, kay, kay ketong ka man, kay COVID ka man, kay, kay ah, sakit sa baga ka man, sakit sa puso, lahat, diabetic, lahat po ang sabing ganon may sakit ka man sa buto, sa utak, o ano pa mang uri na sakit at karamdaman na merong kang nararanasan sa ngayon. Nangako sa si Jesus sa iyo. Ang sabing ganon, ikaw ay kanyang pinagaling. Ang kailangan mo lamang malaman kung papaano mo ito matatanggap. Matatanggap mo ang lahat ng kagalingan na kailangan mo sa lahat ng uri ng sakit at karamdaman na merong ka sa ngayon. Kung tatanggapin mo sa Jesus sa puso mo bilang Panginoon at sariling tagapagligtas ng iyong buhay, bilang hari ng iyong buhay, at ikaw ay kanyang pagagalingin. At kung ikaw naman ay anak ng Diyos, ikaw naman ay lingkod ng Diyos, ikaw ay matagal nang mananampalataya at wala ka namang sakit, Matagal ka nang sumasampalataya ka, Jesus, ang sabing ganon, binigyan ka ng kapangyarihan na magpagaling ng lahat ng uri ng sakit at karamdaman at magpalayas ng masasamang espiritu na umaalipin sa tao. So meron kay andun sa iyo lahat. Ang kailangan mo lamang ay sampalatayanan, sumampalataya, maniwala, at patuloy na mag-alay ng iyong buhay, dumulog ka, hingin mo sa banal espirito ang pagkilos, pagalaw ang kanyang himala at makakamtan mo ang lahat ng iyong kahilingan sa Diyos. Gaano mga kahirap, gaano mga kasakit ang iyong nararamdaman, ikaw man ay may cancer, kahit anong uri ng cancer, diabetic, ilang stage ng diabetic, kaya kang pagalingin. Sakit sa puso, lahat ng uri ng sakit at karamdaman ay meron pong kagalingan na inilaan ang Diyos para sa iyo. Tuklasin mo lamang ito, kaibigan, sa pamamagitan ng iyong puso at pag-isip. At pag nakita ng Panginoon na nagkatagpo ang puso mo at ang kanyang puso sa pamamagitan ng pagpupuri mo sa kanya, tinitiha ko sa iyo, gagaling ka. At gagaling at gagaling ka anuman ang sakit at karamdaman na iyong nararanasan. Paggagalingin ka ng Diyos sapagkat wala pong imposible sa kanya. Tanggapin mula mga kagalingan at magsumikap ka na ilagay sa iyong puso at isipan ang tunay na pananampalataya at pagtitiwala sa Diyos. Ang kagalingan ay iyong makakamtan. Lahat po tayo ay manalangin. Aming ama, maraming salamat po sa kapangyarihan ng iyong mga salita na nariyang kalagay patuloy na nagbibigay po ng kakaibang galaw. Salamat ba na espiritu sa paghipo mo sa puso ng bawat isang nakakapakinig at patuloy na makikinig pa sa programang ito. Diyos na dakila, kung paano ka nangako na sa pamamagitan ng iyong mga latay ang lahat ng uri ng sakit at karamdaman ay nagkaroon ng kagalingan patuloy ko pong dinadalangin sa iyo sa mga oras na ito ang lahat ng mga nasa loob ng ospital na patuloy na nagnanasa na sila yung pagalingin sa lahat ng mga nag, nagkakasakit, sa lahat ang may mga karamdaman, lalo pat higit ang mga nagpositive po sa COVID-19 o oh Diyos. Dampian mo po sila ng iyong kapangyarihan at ng iyong kaluwalhatian. Maging ang lahat ng mga sakit at karamdaman, mga kapatiran po namin, mga mananampalataya na dumaranas ng mga iba't ibang uri ng sakit. Diyos na dakila, wala pong imposible sa iyo. Pagalingin mo po sila. Alam po namin, aking ama, na ang salita mo ay makapangyarihan. Kaya sa mga oras pong ito, nagpapasalamat po kami sa iyong himala na sa bawat makakapakinig ng programa mong ito, ay maglalagay po kayo ng kapangyarihan sa kanilang buhay at mararanasan po nila ang iyong himala, dakilang Diyos. Salamat po sa iyo. At patuloy ko pong dinadalangin sa iyo, aking ama, ang lahat ng nakapakinig. Katulad po ni Judy Pidulin, aking ama, samahan mo po siya, ingatan mo po siya, patnubayan mo po siya at gabayan. Hayaan mo po na nakikita mo ang laman ng kanyang puso, kung ano man po ang kanyang mga kahilingan. Patuloy mo pong ipagkaloob sa kanya at samahan mo po siya maging ang kanyang pamilya. Patuloy mo po siyang ingatan at lahat ng kanyang kahilingan ay patuloy mo pong ipagkaloob sa kanya, Diyos na tapat. Salamat po sa iyo, maging ama, sister Tris Grate. Patuloy mo rin po siyang samahan, patuloy mo rin po siyang ingatan, at patuloy mo rin po siyang gabayan, maging kanyang mga anak at mga apo. Ingatan mo po at ilayo mo po sila sa lahat ng uri ng sakit at karamdaman. Ang kalusugan lamang na kanilang physical na pangangatawan ang patuloy mo pong ipagkaloob. Diyos na dakila, maging si Shell San Pedro ay tinadalangin ko rin po sa iyo. Samahan mo po siya, maging kanyang mga ah uh, kapatid, ang kanyang asawa at ang kanyang anak. Tulungan mo po sila, O oh Lord. Buksan mo ang durong ng langit at pagpalain mo po siya, aking Diyos. Tugunin mo po ang lahat ng kanyang mga pangangailangan. Idaloy mo po sa kanya ang kalusugan at kalakasan ng kanyang physical na katawan. At ilayo mo po sila sa lahat ng uri ng sakit at karamdaman. Diyos na dakila. Maraming salamat din sa buhay ni Sister Evelyn Lopez na nariyan. Maging si Jessica Lopez at si Marifaz na nariyan. Lord God, samahan mo po ang mag-iinang ito. Ingatan mo po sila, dakilang Ama. I-provide mo po ang lahat ng kanilang mga pangangailangan. Maging po sa kanilang financial na kailangan. Tustusan mo po, O oh Diyos, ang kanilang kabuhayan sapagkat nakikita mo naman na wala po silang uh, ama ng tahanan na naghahanap buhay sapagkat ito ay nasa iyong piling na. Kaya o oh Diyos, ikaw ang nangako na minamahal mo ang mga babaeng balo at ang mga ulila. Tustusan mo po ang pinansyala kanilang pangangailangan maging sa kanilang kabuhayan, dakilang ama. Samahan mo po, lalo't higit sila, mag-iina, na patuloy na naglilingkod sa iyong iglesia. Tulungan mo po sila, Diyos na tapat at samahan. Patuloy po, O Lord God, na ang kalusugan at kalakasan na kanilang physical na pangangatawan ay patuloy mo lamang pong ipagkaloob. Maging ama, Sister Marie, sa Amin, salamat sapagkat ikaw ang Diyos na tumugon sa kanyang mga panalangin. Salamat sa buhay ni Sister Marie sa Amin, O Diyos, na sa bawat sandali, ay gumagawa ka ng himala sa kanya. Salamat sa katugunan ang kanyang mga panalangin na iyong ipinagkaloob. Sa pagbabago ng puso at isipan, hayaan mo lamang na manatili sa kanyang sambahayan. Ang kanyang asawa, ang kanyang biyanan na may sakit at karamdaman, idaloy mo ang kalusugan, ang kanyang mga anak, ang kanyang mga apo. Patuloy mo po silang pagbuklo rin yung pag-ibig at tugunin po ang lahat ng kanilang mga pangangailangan buksan mo ang durungawan ng langit Diyos tatapat at pagpalain mo po sila pinupuri ka po namin ama sa mga oras na ito patuloy ka naming pinasasalamatan maging ang aming kapatid na nasa ibang bansa sila Sister Loida Silva Sister Mila Silva Sister Pichelayo Sister Zorina Alinea samahan mo po ang mga kapatid naming ito Ingatan mo po sila, ilayo mo po sila sa lahat ng uri ng sakit at karamdaman. Patuloy lamang na ipagkaloob mo sa kanila ang kalusugan at kalakasan ng kanilang mga physical na katawan. Diyos na dakila, balutin mo po sila ng iyong banal na dugo. At patuloy po na ang bawat dalangin nila ay magkaroon na katuparan. Iba yung pagpapalang ipagkaloob mo po sa kanila. Ama, maraming salamat po sa iyo. Hayaan mo na ang mga salita mo na aming napag-aralan gabing ito ay itimo mo po sa puso ng bawat isang nakapakinig at makikinig pa po sa programang ito. Diyos na dakila at tapat, patuloy ko pong nilalagay sa makapangyarihang kamay ang lahat ng ito, lahat ng mga nakapakinig. Salamat. Napagpalain mo po sila, silyuhan mo sa kanilang puso at isipan ng mga salita mo at makita sa kanilang buhay ang kakaibang himala na nagmumula sa iyo. Banal Espiritu, samahan mo po ang bawat isa. Pinupuri ka namin, pinasasalamatan sa pangalan ni Jesus. Ito po ang aming samat dalangin. Amen. Amen. Amen po and amen. Uli po, mapagpalang gabi sa inyong lahat, yung atin pong kauna-unahang kapatid na nanonood. Sister Judith Pidulin, di ko po alam sis kung taga saan po kayo, ganun pa man, mapagpalang gabi. At salamat po sa oras na yung binigay. Ito po ay ibinigay nyo para sa Diyos. Sister Chris Grate, mapagpalang gabi si Shell San Pedro mapagpalang gabi ang mag-iinang Evelyn Lopez, Jessica Lopez at Maripaz mapagpalang gabi sa inyo at Sister Marie, Maria Manuel mapagpalang gabi sa inyong lahat muli po sa gabing ito matutulog po tayo ng may kapayapaan sa ating mga puso Taglay po natin ang kaginhawaan at kagalingan himala ng Diyos na patuloy po nating maranasan. At gigising po tayo sa kinabukasan, pagsikat ng araw, matatanaw po natin ang sikat ng araw, tanda po ng ating tagumpay na haharapin sa bukas na darating para sa buhay ng bawat isa sa atin. Muli, mapagpalang gabi po sa ating lahat